Okay guys, meron po ditong electric fan na kailangan i-repair. Dala po ito ng customer. Ang sabi niya ay hindi po daw po ito naikot. So alamin po natin kung ano ang dahilan. Okay, sukatan po ng resistant yung motor kung okay pa. So yan, may resistant po. Yan. So okay pa yung motor, mayroon siyang resistant, buo po siya. So, ayan ang problema. Nato yung langis at nanlalagkit. So, kung kaya hindi mapaikot yung kanyang rotor sapagkat masikip na siya dun sa kanyang bushing. Meron din gasgas ang shaft. Kaya hindi basta-basta siya iikot pag nagkaroon ng power gawa nung nasayad sa kanyang bushing. So, ang dapat po nitong gawin ay lihain po para matanggal ang kanyang gasgas. Ang liha po na gagamitin yan ay number 1,000 or 1,200 para pinong-pino siya. Para manipis lang ang kain dun sa kanyang shaft at maging smooth ang kanyang palibot. Okay po.
Yan, okay na po yan. Malinis na po yung kanyang shop. Okay po. Ngayon, proceed naman tayo sa pagtanggal ng kanyang bushing. So, ayan po. Itong bushing na po ito ay madali lang mong tanggalin ang kanyang lock. Ang gagawin po dito ay sikwatin nyo lang po ng flat screwdriver ang kanyang clip para umangat. At pagkatapos po nito ay at ituwid lang po ito ng long nose para madaling matanggal. Okay po. So, ayan po, tanggal na po. Kailangan lang po lagyan ng langis yung kanyang foam para hindi gano'n siya uminit pagka umiikot na. So, ganyan lang po kadali magpalit ang bushing ng ganitong lock, mas madali. Tuwidin nyo lang po yung kanyang clip para mas madali siyang maipasok. Okay po. So, ayan, ipasok na din sa likod po. Bibin po ito ng long nose. Yung kanyang clip. At pagkatapos po nito ay i-lock po ito ng flat screwdriver para humigpit. So, ayan po. Tutulak lang po ito ng flat screwdriver para humigpit. So, ayan. Try, ikutin po. So, double check lang po. Higpitan ulit. Para makasigurado na talagang matibay ang pagkakahigpit. Okay na po yung isa. Yung isa naman po. So, ganun din po yung gagawin. Sikwatin din po ng flat screwdriver yung kanyang clip. Tapos, tutuwid po ng long nose para madali siyang matanggal. Okay po. So, ayan po. Tanggal na siya. Okay, ganun din po. Tutuwid nyo lang po ng long nose ang clip ng lock para mas madali siyang isuot. Okay po. So, yan na po yung pamalit na bushing. Then, yung foam po, kailangan po lagyan ng langis para hindi gano'n siya uminit pag ito po ay gumagana na, umiikot na. Saan po yung kanyang lock? So, napakadali pong isuot. I-bend lang po ng long nose ang clip. Bali, 3 pong clip na yan o yung lock. Then, pagkatapos po, i-lock na po ito ng flat screwdriver. Yan po. So, kailangan pong siguraduhin lang po na maganda yung pagkaka-lock. So, ayan. Okay din, double check po para makasigurado tayo na mahigpit. So, ayan. Okay na po. So, ayan po yung trial para makita kung gagalaw si lock. So, okay naman siya. Ganun din po yung kabila.
So, okay. Hindi naman siya gumagalaw. Okay na po yan. Proceed na po tayo sa assemble. So, ayan na po. Then, rotor. Then, kanyang front cover. So, ayan. I-screw na lang po natin yan. So, ayan. So, kung nakita nyo bakit pinapalo, ina-align po yan yung rotor niya para hindi sumaya dun sa motor. Okay po? Then, i-double check nyo po yung higpit ng screw. Okay po? So, ayan. So, masyadong maluwag yung pagitan ng housing ng motor sa yung rotor. So, kailangan natin magdagdag ng spacer para maganda ang takbo. Ganon din po yung sarap. Kailangan po nagdagan ng spacer. So, ayan. Dadagdagan na po. Okay na po. Then, kung napapansin nyo, yung kanyang pagpalo, yan po yung pag-align ng rotor. So, ayan po. Okay na yung electric fan. So, okay po. Gumagana na siya. Okay.